Magandang gabi, Oriental Mindoro. Mula sa bulwagang pambalitaan ng Tamaro Vision Network, ako po si Max Closat. Ito po ang TVNet Newsline, ikawalo sa buwan ng Enero taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, mga labi ni Congressman R.U. iuuwi sa lalawigan sa darating na Martes. Unang kaso ng COVID-19 sa bayan ng Nauhan sa taong 2021 na itala na. At babaeng nag-post sa social media na kurakot ang kanilang kapitan, arestado sa kasong online libel. At sa detalye ng ating mga balita, limitado ang supply ng ilan sa mga pangunahing bilihin na makikita sa mga supermarkets at grocery stores dahil sa nagdaang holiday season. Ito ang naging resulta ng isinagawang price at supply monitoring ng DTI Oriental Mindoro at Negosyo Center Calapan. Ayon sa mga tindahan, muli naman silang magre-restock ng mga produkto ngayong Linggo. Ang iba pang detalye sa report ni Jacqueline Ical. Sa layuning matiyak at sapat ang supply ng mga pangunahing bilihin, nagsagawa ang DTI Oriental Mindoro at Negosyo Center Calapan ng price at supply monitoring sa mga supermarkets, grocery stores, hardware construction establishments sa lungsod ng Calapan. Sa naging pag-iikot ng mga kawanin ng monitoring team, nabatid ng mga ito na sapat ang supply ng mga hardware at construction materials, kaya naman tuloy-tuloy anila ang pagsusupply ng mga ito sa ibang bayan sa lalawigan. Samantala, limitado ang supply ng ilan sa mga pangunahing bilihin na makikita sa mga supermarkets at grocery stores dahil sa nagdaang holiday season. Kabilang na dito ang loaf breads, toyo, suka, instant noodles at ilang uri ng canned goods. Ayon sa mga tindahan, muli naman sila magre-restock ng mga nasabing produkto ngayong Linggo. Sinisikap rin anila ng mga ito na matustusan ng mga pamilihan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayang Kalapeño. Ipinaalala rin sa mga establishmento sa lungsod na umiiral pa rin ang price freeze. Kung ang isang consumer ay may katanungan o reklamo kaugnay sa basic necessities and prime commodities, maaari naman anilang dumulog at makipag-ugnayan ng mga ito sa pinakamalapit na tanggapan ng DTI sa kanilang lugar, habang ang agricultural products naman ay sa Department of Agriculture. Sa ibang balita, sa pagbabalik ng modular classes ngayong unang linggo ng Enero, namahagi ang Calapan City Government ng mga learning kits sa Adriatico Memorial School, kung saan ang naging benepisyaryo dito ay ang mga Muslim students ng naturang paaralan. Sa pangunguna ni Calapan City DepEd Division OIC School Superintendent Laida Mascarinias at Adriatico Memorial School Principal Aloha Abes, itinurn over sa mga magulang ng mga benepisyaryo ang mga learning kits na malaking may tutulong para sa pagpapatuloy ng modular classes ng mga bata. Samantala, bukod sa mga estudyante, napagkalooban rin ng mga learning resources ang mga guro sa naturang paaralan tulad ng mga band papers na gagamitin ng mga guro para sa printing ng self-learning modules. Para sa unang linggo ng Enero, nag-ikot rin si Calapan DepEd OIC SDS Mascarinias sa mga pampublikong paaralan sa lungsod upang bisitahin ang mga ito at kumustahin ang kalagayan ng mga guro, gayon na rin ang kanilang mga estudyante, lalo pat simula na muli ang distance learning na ipinatupad. Samantala, kaugnay ng mainit na usapin hinggil sa pagtaas ng kontribusyon, naglabas ng pahayag ang Philippine Health Insurance Corporation. Ngayong taon kasi magiging 350 pesos na ang pinakamababang monthly premium ng PhilHealth members. Si Mel Francisco magbabalita. Epektibo ngayong taon, magiging 350 pesos na ang pinakamababang monthly premium ng Philippine Health Insurance Corporation. Ito ay para sa mga kumikita ng 10,000 piso pababa, habang 2,450 naman ang pinakamataas para sa mga kumikita ng 70,000 pesos o higit pa. Ayon sa PhilHealth, alinsunod pa rin ang pagtataasa, layuning magkaroon ng sapat na pondo para sa benepisyong pangkalusugan ng 110 milyong miyembro nito, alinsunod sa Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Law. Anila, ang premium adjustment ay nakasaad sa Section 10 ng UHC Law at sa implementing rules and regulations nito sa inilabas na Circular 2020-005 noong March 5, 2020 ng PhilHealth. Ayon dito, 3.5% ang magiging premium rate, 350 para sa mga 10,000 pababa ang kita, 350 hanggang 2,449.99 para sa mga kumikita ng 10,001 hanggang 69,999.99
centavos at 2,450 naman para sa may buwan ng sahod na 70,000 pesos. Anila, kasalukuyan ng napakikinabangan ng mga Pilipino ang mga pagbabago sa serbisyong pangkalusugan na nasasaad sa batas gaya ng automatic membership ng lahat ng Pilipino sa National Health Insurance Program, immediate eligibility sa PhilHealth Benefits, assignment ng bawat Pilipino sa primary care provider sa ilalim ng programang konsulta o konsultasyong sulit at tama at iba pa. Tiniyak ng ahensya na gagawin nila ang kanilang tungkulin upang masiguro ang isang bagong organisasyon na nararapat sa tiwala ng mga Pilipino. Sa uli, panawagan nila sa pangungunan ni President at CEO Attorney Dante Geran. Hayaan ng mga mamamayan na gawin nila ang kanilang trabaho ng mahusay, tapat at sulit. Antabayan ang iba pang mga balita sa amin pong pagbabalik. I like this feeling, it's so so cool. I'm just here chilling, there's no place I'd rather be. I know this feeling, I feel it too. Like I just wanna jump up, dance and sing with you. You know it's right when it feels this good. And you don't want it to end. Let's get moving, let's get dancing, no more waiting. All right, let's get this show on. Come on. Can't get any better than this moment right now. It's cool, it's fresh, I know. Wonderful moments with your family and let your holiday be made more special by Panasonic Japan Quality Appliances. My Sophia really loves summertime, but the heat can get unbearable for her. Good thing we have the Samsung Wind-Free Air Conditioner, which cools our home fast and cools comfortably from sunrise to sundown. No sleepless summer nights for my baby. Catch cool comfort fast with a Samsung Wind-Free Air Conditioner. Wala munang mga outpatient consultations at pawang mga emergency cases muna ang tatanggapin sa Nauhan Community Hospital matapos magkaroon ng isang pasyenteng na-admit dito na nagpositibo sa COVID-19. Ito ang kanilang unang kaso na naitala sa taong 2021. Ang report ihahatid sa atin ni Jake Viray. Naitala na unang kaso ng COVID-19 sa bayan ng Nauhan sa taong 2021. Sa pinakahuling anunsyo ni Mayor Mark Marcos, wala munang mga outpatient consultations at pawang mga emergency cases muna ang tatanggapin sa Nauhan Community Hospital matapos magkaroon ng isang pasyenteng na-admit dito na nagpositibo sa COVID-19. Ang babaeng pasyente ay 18 taong gulang, taga Naguiba 2, Nauhan, ay na-admit noong January 3 dahil sa ubo at hirap sa
paghinga. Ayon kay Dr. Emmanuel Hernandez, head ng Nauhan Community Hospital, ang hakbang na ito ay kailangan gawin dahil may mga staff ng hospital na na-expose sa naturang pasyente. Kasalukuyang ginagawa ang contact tracing at disinfection ng hospital. Ipinagbibigay alam na lamang sa publiko kung kailan muli sila tatanggap ng outpatient consultations. Samantala, nananatili sa kanilang pangangalaga ang pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Dahil dito, umakyat na sa 37 ang bilang ng mga nagpositibo sa naturang virus sa bayan ng Nauhan. Paalala ni Mayor Mark Marcos na patuloy pa ring sumunod sa mga tagubili ng pamahalaan laban sa pandemyang COVID-19. Arestado isang babae na nagpost sa social media na kurakot ang kanilang kapitan at punong bayan matapos kasuhan ng online libel at mahisyuhan ng kauna-unahang warrant of arrest mula nang maitatag ang Regional Anti-Cybercrime Unit sa Mimaropa noong 2019. Si Mel Francisco magbabalita. Nasampulan ang isang 26-anyos na babae na naisyuhan ng warrant of arrest dahil sa kasong online libel matapos mag-post sa kanyang Facebook account ng mga mapanirang salita laban sa kanilang punong barangay at punong bayan kaugnay ng ayudang ipamamahagi. Ayon kay Rocco Mimaropa Chief Police Colonel Joseph Talento, mula nang buksan ang kanilang tanggapan noong 2019, ito ang kauna-unahang kaso na naisyuhan ng warrant of arrest ng suspect sa kasong online libel. 2019, nag-start na yung Regional Anti-Cybercrime Unit dito sa Mimaropa Region at kami na po yun yung bumubuo noon. Dahil yun sa Republic Act 1175 na delegate na po yung dating division na nasa CIBG na makreate ng anti-cybercrime group. There are many cases na naipiled na namin sa ating cybercrime court. At ito ang kauna-unahang warrant of arrest na lumabas for online libel. Nangyari siya noong March 25 base sa pagkakakita ng witness at saka ng complainant sa mismong Facebook account ng suspect which was posted publicly at adun yung libelous and defamatory words na sinabi ng suspect, personnel ng Regional Anti-Cybercrime Unit sa pamumuno ng aking DPP, si Major Maranyon, jointly conduct an operation with the Regional Field Unit ng CIBG ng Oriental Mindoro in coordination with Pinamalayan Municipal Police Station para ma-arrest ang mga suspect. Aniya pa, bago makarating sa kanila ang reklamo ng complainant, ay dumaan ito sa legal na proseso ng usaping pambarangay mula sa informal na patawag hanggang sa pagbuo ng lupon para sa formal na patawag. Ngunit dahil hindi nagkaayos sa magkabilang panig sa loob ng inilaang panahon, ay diretso ang pagsasampa ng kaso at matapos nga ang ilang buwan ay lumabas ang warrant of arrest laban sa babae. Paalala ni Police Colonel Talento sa mga netizens, magsilbi sana itong halimbawa sa mga taong hindi muna pinag-iisipan ang mga public posts sa social media at nagpapahayag ng negatibo ukol sa iba nang walang matibay na ebidensya. Para sa ating mga manunod, sa mga gumagamit ng mga social media platform, lalo na kung ang inyong account ay naka-public, once you made your account publicly, you are waiving your right na hindi siya pwedeng pakialaman. Kasi nakapublic nga siya eh. Ibig sabihin, you are giving the public the rights to see, the right to know kung anong ginagawa mo. Kaya kapag may epinose ka dyan na makasakit ka ng damdamin ng iba o sa madalit salita, you are violating a law, especially anti-cybercrime law sa Republic 10175. Ay magiging liable ka at pahalang mag-desisyon ng cybercrime court kung anong magiging liability mo, magiging penalty mo, anong specific provision ng Republic Act 10175 in other related laws ang sasampang kaso dapat. Payo naman niya sa mga makararanas ng paninira online bago magsampa ng kaso, tiyaking dumaan sa legal na proseso na nagsisimula sa usaping pambarangay. May mga proseso po kasi tayo eh, na binabanggit din naman namin yan sa mga pumupunta rito na doesn't mean na ikay naging biktima automatic sa pulis ka kagad. Meron kasing usaping dapat at nire-require ng batas na dadaan sa barangay. Padaanin nyo sa lupon kasi the barangay chairman or the elected official are obliged
after the election na may proklama siya at makapanumpa, makapag-create ng lupon na yun. Kasi kailangan yun at nare-require sa barangay justice system. Na doon po yun sa local government code. At alam nila ang kanilang gagawin na dapat yun ay tatapusin nila within 60 days. Sinabing within. Ibig sabihin, sa looban. Pag yun ay pinalampas ng barangay official, kahit dalhin nila sa amin, hindi kami makakagawa ng action dahil pag pinunod mo yun sa court, it will be automatically dismissed. Kasi ang linaw within 60 days, ipinalampas mo. Saka kailangan tatlong patawag para dun po sa mga nabanggit mo, barangay official, at kahit sa hindi barangay official, idaan po natin sa normal na proseso at huwag po kayong magugulat kapag ini-advise yun sa inyo ng mga pulis dahil kapag hindi po dumaan sa tamang proseso at senior cut nyo at na-dismiss, hindi na kayo pwede magsampang muli ng similar na kaso dahil na-dismiss na siya sa kadahilan ng hindi nyo sinunod kung ano yung tamang proseso ng pagsampa ng kaso. Meron din namang direct filing ng mga kaso. Pero yun nga po, yung may mga kailangan dumaan. Pag kailangan dumaan, talagang idaan nyo po sa tamang proseso. So huli, think before you click. Ito ang maikti na paalala ni RACO Chief Police Colonel Talento sa mga netizens dahil maaari aniyang humantong sa pagkakulong ang anumang public post na naglalaman ng mga negatibong pahayag ukol sa iba. Lagi namin paulit-ulit na sinasabi sa mga ganyan ay think before you click. Kasi kapag na-share mo na siya, alaos na. Makikita na yun ng iba. Kaya yung babalik na sinabi ko kanina, if it is publicly posted, you're already waiving your right. Pag na-screenshot na yun ng iba, publicly mo siyang maila for public consumption. Samantala, pumanaw na sa edad na 63 matapos atakihin sa puso si former 2nd District Representative Reynaldo V. Umali umaga ng 7 ng Enero. Ang dating mambabatas ayon sa kanyang pamilya ay nakipaglaban rin sa sakit na liver cancer at COVID-19 noong nakaraang buwan ng Disyembre. Kasakuyang nakahimlay ang mga labi nito sa Chapel 1 ng Heritage Memorial Park, Bayani Road, Fort Bonifacio, Taguig, kung saan inaasahang makalipas ang ilang araw ay iuwi na sa lalawigan ang mga labi nito. Alamin natin ang detalye sa report ni Jake Viray. Pumanaw na sa edad na 63 matapos atakihin sa puso si former 2nd District Representative Reynaldo Umali umaga ng 7 ng Enero. Ang dating mambabatas ayon sa kanyang pamilya ay nakipaglaban rin sa sakit na liver cancer at COVID-19 na karaang buwan ng Disyembre. Ayon sa opisyal na pahayag ng pamilya ni Kong Rey, kasalukuyan nakahimlay ang mga labi nito sa Heritage Park, Chapel 1 sa Taguig. Bukas ito sa mga nagnanais na magbigay pugay sa salon simula January 8 mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. January 9 to 10, mga araw na Sabado at Linggo, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Pangunawa ang hiling ng pamilya dahil sa mahigpit na ipinatutupad ang health protocols kung saan 100 katao lamang maaaring papasukin sa 200 seating capacity ng lugar. Magsisilbi namang waiting area ang ilang kalapit na kwarto dito. Nakatakda naman ang novena at misa sa January 8, 6 p.m., January 9 at 10, 3 p.m. at 6 p.m. Matapos sa ilang araw na burol sa Taguig, iuuwi ang mga labi ni Kong Rey sa Mindoro. Nakatakda ang public viewing sa lalawigan sa darating na Martes hanggang Huwebes para sa ilan pang kapamilya, kaibigan at taga-suporta niya na naghihintay. Si Kong Rey nagsilbing kinatawa ng ikalawang distrito ng lalawigan sa looban ng tatlong termino. Hinawakan niya bilang chairman ang mga prestiyosong komitiba sa Kamara tulad ng Committee on Power and Energy at ang Committee on Justice. Bilang isang abogado at dating ekonomista, maraming proyekto at programa ang dinala niya sa ikalawang distrito na layong palakasin ang agrotourism na nabanggit na lugar. Ilan sa mga pinakahuling pagkilala na kanyang tinanggap ay ang 2017 Distinguished Bedan Award for Government Service at ang 2017 Ulirang Ama Award for Government and Public Service. Taos po sa pakikiramay ang aming pinaabot sa naulilang may bahay ni Kong Rey na si Dr. Linda Umali at sa kanilang mga anak. Bata pa kami ay sinasabihan na kami maraming
mga bagay na iniwan ng aking magulang. Sabi niya niya, Boy Ray, sa amin na lang, the people you will meet on your way up are the same people you will meet on your way down. Kaya huwag kayong magbabago, always stay grounded, and this is, I guess, tatak po ito ng paninilbihan namin. Ni Gob ako, kahit kami po ay ika nga, gobernador, congressman ako, ay hindi pa tayo nagbabago. Pagpapatuloy po natin ang magandang legasya na iniwan ng aking ama. Magbabalik po ang TVNet Newsline makalipas lamang po ang ilang paalala. Bakit ka kasi kumabit? Alam mong di tama yan, di ba? Huwag ka nang gumamit ng pag-aari ng iba. Nakakaperwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Mahiya ka naman, hoy! Illegal na cable mo, putulin na! Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Pagpakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisa patas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA. In chasing my dreams, every day is a race. For every second I dedicate and every effort I put in, I want bigger results to come out. To turn every small step into the biggest achievement. For every little triumph leads me to a brighter future. Whatever your journey, go with our new fuels designed for efficiency. Choose Shell Fuels. Nagsimula ng ipamahagi ng DSWD Mima Ropa katuwang ang lokal na pamahalaan ang financial assistance para sa waitlisted beneficiaries ng Social Amelioration Program sa Bayan ng Bulalakaw, ikapito ng Enero. Bukod dito, ibinigay na rin ng MSWDO ang food commodities para sa mga benepisyaryo ng supplementary feeding. Ang balita, ihahatid ni Jacqueline Ikal. Sinimulan na sa Bayan ng Bulalakaw ang pamamahagi ng financial assistance para sa mga waitlisted beneficiaries ng Social Amelioration Program ng Department of Social Welfare and Development, ikapito ng Enero taong kasalukuyan. Pinangunahan ang naturang payout ng DSWD Mima Ropa Regional Office, katuwang ang pamahalaang bayan sa pamamagitan ng tanggapan ng MSWD. 4 na barangay sa nasabing bayan ang nakatanggap ng naturang assistance, kabilang na ang Barangay Maasin, Balatasan, Mauhaw at Bago Sikat. Samantala, ipinamahagi na rin ng MSWDO Bulalakaw sa 63 child development workers at 37 SNP workers ang food commodities para sa unang 2 linggo ng 120 days ng 10th Supplementary Feeding Program. Matapos ito, ibinigay na rin ang mga ito sa mga batang benepisyaryo ng bawat barangay na kung saan nasa 1,730 na barangay ang naka-enroll sa Child Development Center at 617 naman para sa mga bata na under-supervised neighborhood program. Naglalaman ang naturang food packs ng noodles, canned goods, itlog, harina, munggo, miswa at macaroni. Ang supplementary feeding program ng DSWD ay naglalayong mawakasan o mabawasan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng malnutrition sa mga bata. Sa ating police report, huli ang isang security guard at isang driver sa isinagawang bypass operation sa Barangay San Isidro, Puerto Galera. Ang detalye sa report ni Jao Maronilla. Huli ang isang security guard at driver sa isinagawang bypass operation sa Barangay San Isidro, Puerto Galera, kamakainan lamang. Ayon sa report ng Puerto Galera MPS, sa pangunguna ni Police Captain Brandy Roldan, huli ang suspect na isang security guard, 28-year-old, mula sa Barangay Aninuan ng Naturang Bayan at isang driver na 26-year-old mula naman sa Barangay Balite, Calapan City. Nahuli ang mga naturang suspect matapos nitong pagbilhan ng isang police pusher buyer. Matapos iabot ang isang maliit na plastic sachet na hinihinalang naglalaman ng droga, kaagad hinuli ng mga operatiba ang naturang mga suspect. Sa pagkapkap sa mga ito sa presensya ng barangay officials at media, nakita sa security guard ang isang cellphone pouch na naglalaman ng 10 small heat sealed transparent plastic sachet na hinihinalang naglalaman ng shabu. Samantalang nakita naman sa driver ang isang pirasong
1,000 peso bill na ginamit na marked money at 15 sachet ng hinihinalang droga na may kabuang 2 gramo at may street value na 12,000 pesos. Samantala, ang motor na ginamit ng isa sa mga suspect ay kabilang sa gagamiting ebidensya sa korte at ang mga droga ay itinurn over na sa PDEA Regional Office. Ang 2 nahuling suspect ay nagpositibo rin sa isinagawang drug testing at naharap ngayon sa kasong paglabag sa RA 9165. Samantala, maaari nyo pa rin po kaming mapanood sa YouTube. Type lamang po ang TVNet Newsline. Bisitahin at like rin po ang aming Facebook page, Newsline Channel 10. At iyan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng Newsline staff and crew para sa araw na ito. Para po sa inyong comments or suggestions, mga balita at impormasyon na nais yung iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa 0432-884240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po si Maximo Ciclosa Jr. nag-iwan sa inyo ng isang mapayapa at magandang gabi. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay.